Buntis ako. Ano? Bingi ka ba? Ang sabi ko, buntis ako. No. Masaya ako, Becca. Finally, magiging tatay na ako. Let's celebrate, okay? After nito, hanap tayo ng dessert tapos ihahatid kita sa inyo. No. Gusto ko nang umuwi, Anton. Teka, napagod ka ba? Masama ba ang pakiramdam mo? Umuwi na tayo, please. O sige, sandali. Waiter, bill out na po. Sa lahat ata ng babaeng ibinabalita sa partner nila na buntis sila, ikaw yata yung hindi masaya. May problema ba? Ang sabi ko, di ba, pagod ako? Huwag mo na akong kulitin. Malayo pa ba tayo sa amin? Gusto ko nang matulog. Teka, Becca. Alam na ba to ng mga magulang mo? Hindi pa. Ikaw pa lang ang nakakaalam. Bakit hindi mo sabihin sa kanila? Para naman maalagaan ka nila ng maayos. Paano ko sasabihin? Sige nga. 1 taon pa lang tayo magkasintahan, Anton. Tapos nabuntis mo na ako agad. Hindi ba nga kita lubusang kilala? Ang laki-laki ng tiwala ko sa'yo na nag-iingat ka. Pero tingnan mo itong nangyari. Papanagutan naman kita, Becca. May plano ako para sa'yo. Para sa atin. Kaya ko kayong buhay na magiging anak natin. Alam mo yan. Hindi mo ko naiintindihan, Anton. Pwede ba pakibilisan? Gusto ko nang makauwi agad. Ay, naku Anton. Ano ka ba? Normal lang yung mood swing sa mga buntis Sigurado ako, pagod lang yun. Saka malay mo, mas naging sensitive. Kung buntis na nga si Becca ate, maaaring sa mood swings nga. Pero kahit nung mga nakalang araw, parang pakiramdam ko talaga na nanlalamig na siya sa akin. Parating nakasimangot, isang tanong, isang sagot. Ay naku, ewan ko ba? Huwag mo na rin masyadong isipin yun, Anton. Ngayong buntis na si Becca, mas sabaan mong pasensya at pangunawa mo. Samahan mo rin siya sa mga check-ups at siguraduhin mo na naalagaan siya ng maayos. Ang hirap niyan, lalo at magkalayo kayo. Salamat sa mga payo ate ha. Sisiguraduhin ko na palaging nasa ayos ang mag-ina ko. Naku iho, Anton. Salamat dito sa mga dala mong pagkain ha. Itong Tito Hernan mo, tuwang-tuwa dito sa lechon. Ikaw naman? Hindi naman ako sa lechon natutuwa. Masaya ako na ipinagdiriwang natin ang pagkakaroon natin ng apo. O Anton, huwag kang gagaya sa amin ng Tita Beth mo na iisa lang ang anak. Sundan niyo agad ni Becca ha. Papa naman. Itong anak ko talaga ubod ng sungit. Naglalambing lang naman si Papa. Mas maganda na magkaroon ng kalaro ang anak mo. Anton, tara na muna sa garden. Naiinitan ako. O anak, hindi pa tapos kumain si Anton. Okay lang po tita. Balikan ko na lang po mamaya. Oh, masaya ka na. Alam na ni na mama at papa. Wala naman sigurong masama dun, Becca. Karapatan naman nila na malamang nagdadalang tao ka. Becca, ngayon alam na nila tito at tita. Baka sakaling pwede na. Ano yan? Bakit ka lumuluhod? Becca, unang kita ko pa lang sa'yo. Huwag mong sabihin. Alam ko na agad na ikaw ang babaeng gusto kong pakasalan. Anton! Ngayon na magiging isang pamilya na tayo. Gusto ko na ilagay ito sa tamang proseso. Anton, isa! Becca, will you Stop, Anton! marry me? Sinabing tumigil ka eh. No! Hindi! Ayaw ko! Hindi kita papakasalan. Kanina pa kita pinipigilan, di ba? Becca, ano bang nangyayari? Okay ka lang ba? Handa akong pakasalan ka. Kaya kitang ibukod sa inyo. Kaya ko kayong buhayin ng anak ko. Ayaw bang lumaki ang anak mo na kasama tayong dalawa? Anton, pwede naman siguro mabuhay ng normal ang anak natin na hindi tayo parehas kasama. Anong ibig mong sabihin? Hindi ka pa ready ngayon na magpakasal? O sige, pero gusto ko yung oo mo.
Gusto ko yung assurance, Becca, na magpapakasal tayo. Gusto ko lumaki yung anak mong kagaya mo na may kinagis ng magulang. Ayaw ko siyang matulad sa akin na hiwalay ang aking mga magulang. Kung ayaw mo naman palang matulad sa'yo ang anak mo, huwag mo akong pakasalan. Becca, nag-iisip ka ba? Alam mo, Anton, hindi ko alam kung manhid ka ba, tanga o nagtatanga-tangahan. Alam mo yung nararamdaman ko ngayon? Sinadya mo akong mabuntis para wala na akong kawala sa'yo. Kasi Anton, sa totoo lang, matagal na akong sukang-suka sa'yo at gusto na kitang hiwalayan. Gusto ko lang naman malaman mo na may anak ka para naman hindi mo matakasan ang responsibilidad mo. Becca, ano bang sinasabi mo? Mahal kita at biyaya ng Diyos itong anak natin. Mali ang iniisip mo na ginawa ko ito para lang hindi mo ko iwan. Hindi kita maintindihan, Becca. Maayos kitang tinatrato. Pinagpaalam ko sa mga magulang mo na magpo-propose ako sa iyo ngayong araw na to. Willing akong panagutan at pakasalan ka. Pero bakit ganito ang iniisip mo sa akin, Becca? Kung hindi ka pa handa sa ngayon, naiintindihan ko. Maghihintay ako. Hindi pa rin ang isasagot ko, Anton. Hindi kita gustong pakasalan. Wala kang respeto sa akin. Hindi mo iniisip ang kapakanan ko. 22 pa lang ako, Anton. At ngayon pa lang ako nagsisimula sa tinatahak kong landas. Pero tingnan mo ang nangyari. Binigyan mo ako agad ng responsibilidad. Kaya anong hinihintay mo, ha? Tumayo ka na dyan at umuwi ka na sa inyo dahil walang kasalang magaganap. Becca, ginawa ko naman yung lahat. Sa paanong paraan ba ako makakabawi? Hindi ba tayo pwedeng magsimula ulit? Hindi ba kita pwedeng ligawan? Anton, please. Umalis ka na. Alam kong hindi tayo magiging mabuting mag-asawa. Pero nakakasigurado naman ako na magiging mabuti tayong mga magulang. Becca, please, pakiusap. Pagbigyan mo ako. Huwag naman ganito. Becca, please. Dear love, umiyak ako sa kotse habang binabaybay ko ang daan pa uwi sa aming bahay. Sobrang sakit na marinig ko mula kay Becca na hindi niya ako gustong pakasalan. Totoong nararamdaman ko sa kanya. Walang katotohanan ang sinasabi niyang sinadya ko siyang mabuntis. Kaya kong isuko ang lahat para sa kanya. Ano man ang sabihin niya, ay gagawin ko. Pero ang pakiusap niya sa akin na hindi kami magpakasal ay ang pinakamahirap sa aking kalooban na gawin. Lumaki ako sa isang tahanan na hindi ko kinagisnan ang aking mga magulang. Kaya naman ayokong ganun din ang maranasan ng aking anak. Ngunit ano nga bang magagawa ko? Hindi naman pwedeng pilitin ang damdamin ni Becca. Maaaring may mali din ako na hindi ko nirespeto kung ano ang lagay ng buhay niya. Ngayon lalo pa at nagsisimula pa lamang siya sa kanyang mga pangarap. Ngunit buong puso ko ay tapat siyang minamahal. Kita niyo po ba si baby? Wow, Dok. Ang likot niya. Pakiramdam ko po lalaki to. Good news at healthy naman ang bata. Ipagpatuloy niyo lang din yung check-ups ha, tsaka palaging kumain ng masusustansya. By next month, malalaman na natin ang gender ni baby. Thank you po, Dok. Balik na lang po ulit kami. Sige, mag-iingat kayo. Ihatid na kita ulit pero baka may gusto kang kainin, Becca. Kain na muna tayo. O sige, nagugutom na rin ako. Diba paborito mo yung bulalo? Dun sa kinakainan natin dati. Gusto mo dun tayo? O sige. Kamusta ka naman? Eto, medyo lumilikot si baby. Kaya may mga times na nagikising ako tapos lately ihi din ako ng ihi. Ang hirap magbuntis. Pero kinakaya ko naman lalo pa at tinutulungan ako ni na mama at papa. Kapag gusto mo nang makakasama sa bahay, kahit gabi, Becca, sabihan mo lang ako ha. Handa akong samahan ka. Okay lang ako. Kaya ko.
Hindi mo naman ako responsibilidad, Anton. Okay na sa akin tong sinasamahan mo ko kapag may check-ups. Nandito na tayo, Becca. Ang sarap talaga nito. Ang tagal na rin pala mula nung huli kong kain dito, Anton. Salamat ha. Walang anuman. Masaya ako na hinahanap pa rin ito ng panlasa mo. Ano pala yung mga madalas mong paglihian ng pagkain? Buko. Lagi ako nagpapabili kina mama ng buko. Baka kaya rin ako ihi ng iye. Ang sarap ng sabaw. Becca, gusto ko lang din naman sabihin sa'yo na hanggang ngayon hindi pa rin nagbabago ang nararamdaman ko para sa'yo. Katunayan yan, hindi ko alam pero mas nahuhulog ako sa'yo ngayon. Lalo pat ikaw ang nanay ng magiging anak ko. Anton, nakikita mo ba kung ano yung tsura ko? Ang laki ng nilobo ko. Manas pa yung muka at paa ko. Tapos ito, nakita mo yung kilikili at bato ko? Grabe ang itim. Kaya tigil-tigilan mo ko sa mga pambobola mo ha. Sinasabi ko lang naman yung totoo, Becca. Kung sakali man na magbago ang isip mo at handa kang buksan muli yung puso mo para sa akin, huwag kang magdadalawang isip na sabihin sa akin ha. Anton, alam mo, humahanga ako sa pagiging matiyaga mo sa akin. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapatunayan na wala na talaga. Kailangan din na matuto tayong tanggapin ng katotohanan. Kaya sana mapagod ka rin sa kakaasa sa akin na baka isang araw biglang magbago ang ihip ng hangin. Sigurado na ako, Anton, sa mga desisyon ko. Ngayon na magiging isang ina na ako, mas kailangan ko itong pagtuunan ng pansin. Pasensya ka na. Hindi ko kaya bumitaw. Ano ka ba? Huwag kang umiyak dito, Anton. Nakakahiya ang daming tao. Pinapangako ko sa'yo na magiging mabuti akong magulang sa anak natin. Huwag mong isara ang puso mo para sa iba nang dahil sa akin, Anton. Ang hirap, Becca. Habang tumatagal, mas nakukumpirma mo na hindi mo na ako mahal. Habang ako ito, mas napapatunayan ko na sa aking sarili na mahal pa rin kita. Idadalangin ko na balang araw ay mapagod ka rin. Sana mapagod ka sa kakahabol sa akin, Anton. Sana dumating ka sa acceptance stage. Masyado pang maaga ang lahat para sa atin na mapatunayan sa isa't isa na tayo talaga. Sana kung paano ko kasigurado sa sarili ko na wala na tapos na tayo. Sana dumating ka rin sa puntong yun. Anton. I'm sorry, Becca. Sorry kung ako ay naging dahilan kung bakit natigil mo yung mga pangarap mo. Maniwala ka sa akin. Hindi ko ito sinasadya. Totoo ang pagmamahal ko sa iyo, Becca. Kung totoo, palalayain mo ng sarili mo sa akin, Anton. Sana, ito na ang huling beses sa pag-uusapan natin ang tungkol dito. Mahal na mahal kita, Becca. I'm sorry. Andito na kami, Tita Nina. Wow! Ang gwapo naman ng pamangkin ko. Ilang araw siya dito, Anton? Hanggang bukas lang ng umaga. Ay, oo nga pala. Breastfed nga pala siya, no? Sapat naman ba itong mga pabaong gatas ni Becca? Oo, sapat na yan hanggang bukas. Mabuti nga at pumayag siya. Ganito na ba talaga magiging sistema niyo? Hindi na ba talaga magbabagong isip ni Becca? Wala na talaga, ate. Ilang beses din naman ako nagsumamo kay Becca. Pero wala na talaga. Matagal na palang wala siyang nararamdaman para sa akin. Gusto na niyang makipaghiwalay noon pa. Kaya nga lang ito. At may nabuo. Gawin niyo ang lahat ng inyong makakaya, Anton, para maipadama sa inyong anak na mahal niyo siya kahit na hindi kayo isang pamilya. Nalulungkot ako dahil mararanasan niya yung kagaya ng sa atin na walang kinagis ng nanay at tatay sa isang bahay. Pero naniniwala ako na mapupuno niyo siya ng pagmamahal. Maraming salamat, ate, sa pagtulong mo sa akin. Makakaasa ka na pupunuin ko ng masasayang alaala at pagmamahal ang aking anak.
Dear love, naniniwala ka ba that love takes time? Hindi ko na ipinipilit ang nararamdaman ko para kay Becca. Hinayaan ko na lang siya sa kanyang naging desisyon. Pero sa kabila ng lahat, umaasa pa rin ako na darating ang araw at maibibigay niya rin sa akin ang matamis niyang oo. Lalo pa't may anak kami na nag-uugnay sa aming dalawa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!